And now, it's time for SPG. As in, Super Bagnern Secret File. Pumasok ang amo ko sa kwarto ko nang walang damit. Itago niyo ko sa pangalang Rosine. Isa akong kasambahay dito sa Manila. Galing akong probinsya. Malaki ang bahay ng amo ko, kaya may sarili akong kwarto. Nasa abroad ang amo kong babae, kaya si Sir lang ang kasama ko sa bahay. Tsaka yung dalawa niyang anak. Guwapo si Sir, tsaka macho pa. Isa siyang manager ng isang bangko. Noong una pa lang na nakita ko siya ay parang bang nagka-crush na ako sa kanya. Pero siya, di niya ako pinansin. Kung may uutos lang siya, doon niya lang ako kakausapin. Minsan nga naiisip ko, baka pangit ako sa kanyang paningin. Pero isang gabi, napaaga ang pagtulog naming lahat dahil pagod kami. Galing kami sa isang mall. Sunday nun, walang pasok si Sir eh. Madaling araw na nang maramdaman kong may pumasok sa kwarto ko. Hindi ko nailak ang pinto dahil siguro sa sobrang pagod ko. Nakiramdam na lang ako at nagkunwaring tulog. Alam ko na si Sir ang pumasok sa kwarto ko dahil malalaki ang hakbang ng mga paa. Hinawakan niya ang balikat ko. Natakot ako sa mangyayari pero parang excited na rin. At maya-maya pa, tinawag niya na ako. Rosing. Sa pagkakataong yun, dumilat na ako. Sir? Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Tanong ko sa amo ko. At bigla naman siyang sumagot ng, Rosing. At nagsalita ako ng, Sir, may masama kayong binabalak, no? At sumagot naman siya ng, Rosing, wala. Sabay himas ng balikat ko. Nakaramdam ako ng kilig at init sa aking katawan. Hahaplusin ko na sana ang kamay ng amo ko nang bigla siyang nagsalita ng, uutusan lang sana kitang bumili ng pandesal, magkakapi sana ako eh. Nanlaki ang mga mata ko sa kanyang sinambit. At ang sabi ko sa amo ko ay, Sir, bakit wala kang damit at nakabrief ka lang? Sir, wag. At sumagot sa akin si Sir ng, Rosing, ang tanga mo. Alam naman na ako ang bibili sa labas, nakaborles ako. Sige na, bumili ka na. Ito talaga, puro kalukuhan. At ayun, tumayo ako at kinuha ko ang perang pambili ng pandesal. Haisht, nakaka-bad trip naman. Akala ko makaka-score na ako kay Sir. Yung pala, hindi.
Nga. Sayang. May pandesal pa naman si Sir sa tiyan. Mga 8? Ah? Ay, siguro sa susunod na lang na kabanata, magiging successful din ang aking pagpapantansya. Muli, ako si Rosing at ito ang aking SPG, as in Super Backnern Secret File. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.